What's up mga bay? So ngayon mga bay, naikabit na natin yung ating 6 horse na injector, 30mm total body, at ito yung odometer niya mga bay, 32,432. So yan po ang kanyang odometer. So ko lang na saktuhan, na tsimpuhan na palitan ko ng 6 holes yung ating injector para malaman natin kung ilan ba ang kukonsumin sa takbo sa ating kilometer per liter mga bay, kasi yung 8 holes natin nasa 24 yun, di ba? So tignan natin yung 6 holes kung may kakaibahan ba. Ang kagandahan dito sa 6 holes mga bay, hindi na siya itutuno mga bay, maganda na yung kanyang minor. Yung sa 8 holes medyo pangit yung kanyang mga bay, tinatawag na yung minor nun hindi na ganito rin yung minor niya mga bay, yung sa 8 holes, kaso lang parang mawala yung niya ba, yung pag no, pag no, parang mamamatay siya pag ganon mo. Hindi gaya nung itong 6 holes na pag ganito, so wala siya. So may in-order din tayo na 10 holes. So subukan din natin yung 10 holes mga bay, kung anong kagandahan doon sa 10 holes din. Yung 10 holes is 160cc lang yung kapasidad nun. Yung 8 holes natin 150cc. Itong 6 holes is nasa 140cc lang ito mga bay. Stock to sa Raider 150 nga FI. Raider 150, Sniper 150. Stock to niya na injector. So kaya ngayon ikukumpara natin ngayon kung ilan ba ang makukonsume nito mga bay. Pero sa takbo pa rin, kanina nakikita ko yung 100, yung ang gamit natin na sprocket niyan is 1634 man rin. So same lang sa 8 holes, abot rin ng 100. So doon sa mag-limit sa 100. Pero nung 8 holes mga bay, hindi ko ma-feel yung limit sa 100 niya. So parang hindi ko mararamdaman na mag-limit sa 100. Parang may makarating sa 100 pero hindi siya magpuputok-putok. Di gaya dito sa 6 holes na mag-limit sa pagkarating ng 100 yun. Limit na siya. So ikambya na natin ng para mabilis siya mag-110. So ayan lang. So magpultang na tayo kung ilan yung mapupultang natin sa ating 6 holes na injector mga bay. Let's go. So darita pag may special na dari. Pultang special. Special. 55 naman na litro ya. Mahal-mahal na gitu. Apon yung umus orga apon presyo. No lagi. Just Bakbayan sa kuhaan kayo may kasulina kuhaan. ang gani. Sige na lang ng 55 basta di lang maabot og 60. Ako na uban may 53 na. 190. Sana kaya na 190 para kaya kayo puno. Full tank. Tignan natin kung ilan yung makukonsume natin ngayon mga gawin. Yan. Full tank ulit. So straw city rides lang to mga bay ha. Sim lang rin sa city rides. So mga gustuhan ka lang dito is maganda yung minor dito yung idle niya ba. Pwede mo pababaan ng konti. Yung sa 8 holes hindi mo pwede pababaan yun kasi yun, magpapatay-patay siya basta sa umaga. Pag mo minor ka rin, bigla na lang mag
Power, power. Yo, what's up mga bay? So, ngayon mga bay, tatapusin na natin yung vlog dito sa ating 6 holes na injector. Mag full tank tayo ulit ngayon. So, mamaya natin basihan yung odometer pag maka full tank na tayo. So, Sunday ngayon. So, dito tayo sa palagi nating ginawa ng reading. Kaya gagawin na natin yun mga bay, tapusin natin kahit hindi pa full tank pa tayo, pero may makukonsume naman tayo dito kahit konti. So malalaman natin kung ilang kilometrahe per liter mga bay. So dito na yung injector natin na 10 holes. Ayan, 10 holes 160cc. So yan, at makikita ba ninyo na 10 holes to sa GoPro. Maganda yung pagka-design sa butas nito mga bay. So malalaman natin to mamaya mga bay pagkabit, at kunan din natin to ng consume mga bay. So pag tubil natin doon, i-continue na natin yun mga bay, na ito na din na ang ating ikakabit. So kunan na natin ng kilometrahe para malaman natin kung sino yung pinakamalakas kumain ng gas. Yung 6 holes natin mga bay is 150cc yun. So ito is 10 lang, yung 10cc lang yung nakalamang dito mga bay. Kaya papunta muna tayo doon, i-extrol muna natin to para makatubil tayo ng ilang litro mga bay. So pero parang makatubil na tayo nito kasi parang medyo bumababa na, oh. Nandito na sa bar, sa F na, malapit na magbaba. So doon muna tayo kasi may bibilhin muna tayo doon sa unahan, tsaka babalik tayo dyan. Dan tayo nagpupultang, di ba, nung pagkabit sa ating 6 holes. So gabi yun mga bay. So, mas maganda to ngayon kasi umaga, parang mas okay kasi makikita yung buong ito tayo, full tank tayo mga bay. Full tank migo. Oh, special. Pultang. Oy. Ito siguro 96. Right. So 1.8 to bili. Di man masuman. $96. Sa Shopee naman ako nag-order. Okay po, ligon nga po. Yan, sa pultang na tayo. So nakapultang na tayo, 32,492. So yan. So sama tayo.